Joy. Ba, ayaw tumingin natin. Menshu. Never mind. Ba, ayaw talaga. I-reserve niya pa yung beauty niya sa ano eh. Everybody, we're here at TBR. We're taking a tour here in Visayas. This is VJ Mechu, VJ Princess, VJ Joanna, VJ Pearl. Hey! Alright, never mind that girl. Never mind. We don't know her, but she wants to join us. The first islands nakikita namin along the way to Visayas. Kita mo na. Liit. Ano nyo, may puno dito. Pwede ko kayo. Wala na baka mahigo kayo. Ayun naman ang puno. Ayun. Puno. Ang laki ng zero. Ayun o. Lain. Ang ganda no. Nakatingin pa rin sila. Di ba, Shine? Ano? Goodbye. Sabi mo? Dali! Ay, tingin kayo. Sabi tayo. Mga bagong gising. Pagod na araw sa bagong gising. Hi, hello. Ika. Iba-backlight ko, iba-backlight ko. Ayan. Okay. Okay na to. Ayan, yan siya. Okay. Lagi naman ang puputol eh. Nawawala yung siya. Flow ng phone. Hi, Where's ka the na. sunset? There's the sunset. Oh, ito na lang yung mga mukhang sunset. Ay, mukha ni Anan, mukhang moon. Mukhang sunrise, excuse me. Ha? Bagong gising. Mga bagong gising kaya sunrise. Mukhang moon ito. Yan, yan. Nagkakamot. Di ba ang moon pa ganun? Hindi ako Ikaw, na. kuya mo nga. Bilig-bilig baba ako. Ano yan? Parang ang dami. Kita na. Hello! Hi! We're here! Sobrang hangin. Sobra! Ayan, hi! Hello pa. Ang lakas ng hangin, nadadala ako. Ha? Rainbow daw. Nasa na rainbow? Wala. Pag ginanyan yung kamay. Bye-bye! Hello! Kain na kami ng dinner. Joy. Dinner na. Ano? Ayan. Hi, Hi! Hi! Kakain na kami ng Hindi dinner. ka kaya. Kakain kami ng dinner. Ang laki, may moon. Proud siya. Tago mo na yan, wala. Tago mo, proud. Tago mo na lang. Say hi. Pwede daw.
Hi, Ann. Yan tayo. We're in Dumaguete, Aklan, where usually if you're going to Boracay, this is where the stopover. This is where you go down the boat. Now we're going up the stairs. Okay. Boss. 50 meters. Taas tayo. Huwag ka lang tinakbo ka sa taas. Dito. Dito ko. Wow. Karma yan, karma. Diyan ka ba na? Nasaan yung Boracay, Kuya Bong? Tayo lang muna tayo. Sabi sa inyo, bawal eh. Bawal? Sabi sa inyo, bawal. Bawal eh. Ang hirap na ang bumabaha. Hindi, paglabas na lang natin to. Siya. Say hi. Wait. Hello. Bawal eh. Baba uli. Later na lang daw. Kaya rin pa hindi yung bawal. Na? Bawal pa? Mamaya na lang. Okay. Paglabas natin doon. Hi, Kuya Bong! Pangit pa ako. I haven't had a bath yet. Always naman eh. Maharap ka. Ayan, hindi ka. Yun o, pakita mo sa Elsie. Thank you. Joy. Papa-picture! Ako din. Ito yung aklan. Bakit kami sa banda? Ayan o! Ay, hindi pala pangit. Maganda pala. Si Ayan pala yun. Sandali. Here. Casanayan. Ano oras na ba? Hello. Lola Piling Mansion. It's 1:35. Mga sa kumpanya ni Dalia. Sa simbahan na patay. Mga kumpanya ko. Lola Nunong. Kayo. Lola! Kumpanya kita? Kumpanya ka pa.